Umalis na natin, guys. Ayan guys, habang hindi pa oras ng aking trabaho, tumulong muna ako sa gawain sa bahay. Nagwalis na muna ako dito sa harapan namin, sa bakuran namin, para hindi na gagawin ng aking asawa, diba? Habang hindi pa oras, tulong muna tayo ng mga gawain sa bahay. Yun naman talaga ang dapat guys, diba?